Hello guys! Welcome back to our mukbang or eating show. Maraming salamat sa pagbalik sa aming channel. So, ayun, meron tayong pizza dito. Domino's Pizza. Meron tayong, chicken wings. May chicken susu tayo dito. In-order ko lang to sa Domino's. Tapos meron tayong pepperoni. Ay, meron din tayong pancit dito. Ito. All meat. Festa. Super Supreme Domino's Pizza. Maraming salamat po sa blessings na ito. And, samahan niyo po kaming kumain. Sana meron din kayong pagkain sa inyong hapagkainan. Ang unang subo po namin ay para sa inyong lahat. Meron din tayong mga sauce dito. Barbecue and ranch daw. Inin nyo yan lahat, ha? Ito po ay pre-advance celebration ng pagkapal ng kilay ng aking anak. Ay, ano pala niya? Pagkapal ng kanyang pilik mata. Ano ba ito? Traditional marinara na sauce. Marami rin ng mga ketchup dyan. Ito pa may mga ketchup. Shoutout po sa present sa premiere na ito. Maraming salamat po sa lahat na nanonood. Thank you. Ito yung tayo ilaw. Ano na tayong kuryente? Ba? Ilaw, mga charinators. Ito yung ilaw. Hindi kami nagbabayad ng kuryente. Kamo na crunchy. Hindi pa rin papagpalit yung pepperoni. Ito, cheese. Garlic. Masarap talaga itong Domino's, hindi siya mantika. Hindi katulad ng Pizza Hut. Ano na ang ating chicken wings.
Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng mukbang na ito. And God bless po sa lahat ng channel natin. Sana maging successful tayong lahat ng mga Filipino mukbangers. Maraming salamat po. Mga silent viewers natin dyan, yung mga walang content pero nandyan pa din, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kasi ka na, Hindi pa. Di ba pag baka, tsaka paan ng baka, dami niya uubos ni. Kumain nyo rin yung ibang flavor. Ano ba to? Fish ba to? Cheese. Garlic na. Garlic bread. Walang fish siya? Hindi mo binigyan ng tip yung delivery? Di ba may delivery card? Okay naman. So guys, yung aming juice na may luya. Araw-araw kami may ganito. Luya, lemon, yan. Iniinom namin pang kontra sa virus. Kumain ko tong kanilang pepperoni. Excuse me. At nilin ko ubusin nyo na. Laki-laki yan. Kinuha mo yan. Hindi ko Mm-hmm. Ayan guys, ito na lang yung natira sa ating pizza. Tsaka sa ating garlic butter na ubus na ng mga alaga ko. May pancit pa. Ayun, maraming salamat po sa pagsama sa mukbang na ito. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na kainan. And pray po namin na meron din kayong pagkain sa inyong hapagkainan. Maraming salamat po sa panonood. Magkita-kita ulit tayo sa susunod. Thank you. Stay safe and God bless. Bye! Ito po si Oyus Vlog na hindi nagbabago yung subscribers. Thank you so much. See you again. Bye!